Ang mga bata ito, Vince. Okay. Jameson, Annie, Emil, at Kristen. I'm here. Hi. We're here in Heaven Cave. Yes. Welcome to Camotes! Camotes. Heaven. Heaven Cave! Heaven Cave. Heavenly. Nitanaw di ka Heavenly Touch. Oh, dapat yung Che, YouTube. ato dito. And of course, cat. Laag pa more. Yes, lahat pa more. Ha? Usoong yun siya. Ano yung suong ko? Toto. Usoong yun ko. Usoong yun si mama mo. Customer for 2 seconds. Ano sa ang gilaw mo dito? Ano sa dire? Day, mas mabaw dito kay naiba to makatungtungan. Ito naman si Erwin. Dito na makugikan. Ito na sa gita. Yung magsuwan. Sumunod ka. Hindi na ako niya biraan mo. Mauli ro. John, at yan ito. Hindi kaya, pati na. Bilahan ito niya. Sus, kay Igor, hindi ko maul. Mabuhay, hindi kayo. Mabuhay. Ya, magbirahan ay natason bila ka dito. Ano na sa butong daro mo? Isa mo na magbira. Bata. Bata yung baka. Dito di ka makuha. Di ba nagunitan, nagdaan kay Bon, birahon na lang ba? Maglisod ka lang, birahon, kung gusto, hindi mo nakalisod ka na. May na, yan mo. Higaan mo na doon, alam mo,